Nung ako po ay bata pa naman tayo, but when I was younger, when I was a kid, I used to think on a Christmas Eve, which is December 24 sa ating kalendaryo, na pag ikaw ay nagsabit ng iyong medyas, pagdating ng kinaumagahan, puno ito ng pera at candies o chocolate. So, one evening, I went to my cabinet and took what I believe was the best of my socks and hang it on the wall. And I was excited to wake up the following day only to be disappointed dahil wala namang laman yung medyas. Sino po sa inyo ang nakaranas na noon nung kayo bata? You used to believe. Oh, may mga iba sa inyo. Okay? And na-disappoint ako because I hope pero walang nangyari. Nung ako ay elementary, meron akong classmate na lalaki. Sabi niya sa akin, patingin nga yung kamay mo. Kinuha niya yung aking kamay. Ito. At pinisil dito sa banda rito. Ito. Ayan. Pag pinisil mo yan, lolobo doon sa katabi niya. No, kahit nakita niyo ba? Try niyo. Ayan. Oh. Sabi niya, 2 ang magiging anak mo. Ayan. 2 daw ang magiging anak ko. Dahil 2 yung lumobo doon sa katabi. You know? At kung ano-ano pang mga ginagawa ng tao na dito nakabase ang kanyang pag-asa sa kanyang buhay at kinabukasan. Yung iba naman ay horoscope. Tinitignan nila kung ano yung kanilang birth month, may corresponding na horoscope. Halimbawa ako, May, Taurus. Ayun. Dahil daw ako ay Taurus, may mga, certain characteristics ng isang May born. At taglay ko daw yun. Oo. Kaya nga, ngayong taon na to is the year of, Dragon. Kita man ta lang at kaabay mo? Mukha ba yung dragon? Di ba? I mean, according to Chinese custom and tradition. Pero bilang mga mananampalataya sa Biblia, our future, ang ating pag-asa sa kinabukasan ay hindi po nakasalalay sa mga pamahiing ito, kundi nakasalalay sa pangako ng salita ng Diyos. So I would like to speak to you today on a topic I entitled, The 5 Powerful Promises of God. The 5 Powerful Promises of God. Kung bakit ko po tinawag na ito ay powerful, because the realization of these promises has control and influence over our lives. Kaya't kung nga makita yung kakabsat, nga digitoy nga kariti apo nga isut pagtakderan tayo, ken pagkaptan tayo, ket isuda timang tingel, ken mangimpluwensya, dagiti bibiyag tayo. Just like USA is a powerful country. You believe that? One of the speeches of the late Ferdinand Marcos Sr. said, if America fails, the world is doomed. Pag ang Amerika ay bumagsak, maraming mga bansa ang maapektuhan. And I believe, kasali ang Pilipinas doon. Because America is a powerful country. So, look, pag ang isang bansa
ay makapangyarihan, ibig sabihin, meron siyang control or influence sa magiging destiny o kahihinatnan ng mga ibang bansa. If it rises, these countries will also benefit. But if it fails and it falls, these countries will also suffer. Ibig sabihin, in application, ang pangako ng Diyos, kung ito po ay totoo at matutupad, you will benefit if you are standing on the promises. Pero pag ito ay nag-fail, ibig sabihin, we suffer. Now, there are two things that you need to remember about the promises of God. Dalawang bagay na dapat niyong alalahanin tungkol sa mga pangako ng Diyos. Number one, God never lies. Ang ating Diyos ay hindi nagsisinungaling. Ayon sa Numbers 23:19, sabi dito, God is not a man that he should lie. Nakita nyo yan? Can we all read that once again? God is not a man that he should lie. Ang tao po kasi ay nagsisinungaling. There are people that lie to us. Have you lied before? Hello? Have we lied before? Oh. May mga politicians na naging leader dahil sa kanilang matatamis na pangako. Kaya siya hinalal, binoto ng tao dahil maganda ang kanyang mga pangako. Pero, ang masakit, lahat ng mga ito ay base lamang sa kasinungalingan. So they promise, but they do not fulfill. Hello? But God is not like that. Pag ang Diyos ay nangako, tutuparin niya ito. Pangalawa, God always fulfill His promises. God always fulfill His promises. Matthew 24:35. Matthew 24:35. Basahin nga natin lahat. Ready? Read. Heaven and earth shall pass away, but my words shall not pass away. Ang sabi ng Diyos, ang langit at lupa ay pwedeng mawala, subalit ang aking mga salita ay kailanman hindi mawawala. So, God always fulfill His promises. May mga politicians na maganda ang kanilang hangarin para sa atin. You agree with that? Isn't it? Nakikinig ba kayo? Sayang naman pag hindi kayo nakikinig. Nagbihis pa kayo eh. Oh, may mga politicians na maganda ang kanilang hangarin para sa ating bansa. They don't want to harm us. Di ba? They want to fulfill their promises. However, they cannot fulfill their promises because they lack power. They lack the resources to deliver their promises. Or many of them, they lack the time to fulfill it. So, mabuti ang puso ng mga politicians na ito. But they cannot fulfill their promise because they don't have enough power to do it. They don't have enough resources.
Hindi matapos-tapos yung kalsada dahil kulang yung budget. Hindi pumaitayo yung mga istruktura dahil kulang sa budget. Maganda ang plano, malinis ang puso, pero kulang sa oras, kulang sa pera, o kulang sa tao. But they mean good. But God is not like that. When God promises, He can deliver it. He can fulfill it. And He will always fulfill His promises. Kaya ngayong umaga, nais ko pong magbigay sa inyo ng 5 mga makapangyarihang pangako ng Diyos na ito ang dapat nating panghawakan. Nakikinig po ba kayo? Okay. Number 1, the first promise is the promise of salvation. The promise of salvation. Marami pong mga relihiyon sa buong mundo. At ang mga relihiyon na ito ay may pangako na kaligtasan. At marami ang mga naniniwala. Nakalulungkot nga lang, they are false religions. So they give false promises. At ang mga tao ay umaasa nang wala. They will be disappointed because these are only false hopes. Gaya niyan. Ang mga Buddhist, Hindu. Alam nyo ba ng Hindu is 1.3 billion ang Hindu sa buong mundo. Ang Islam, kung ilang bilyon ang mga Islam sa buong mundo, adaming mga Muslim. Di ba? Ang, Christianity, sabi nga nila, Christianity is the biggest religion in the world. Pero ang Christianity, divided pa ito. Dahil may mga Kristiyano na ayon sa tradisyon ng tao at hindi ayon sa Biblia. So these people are holding on to a false hope of salvation. But praise God, tayo ay humahawak sa pag-asa ng kaligtasan na ipinangako ng Diyos ng Biblia. Some people depend on their righteous or good life for their acceptance before God. May mga nakakausap ba kayo na ang kanilang paniniwala is pag sila'y gumagawa ng mabuti, sila'y maliligtas. Sabi nila, I do more good than evil. Di ba? I have never done anything bad. Wala naman akong ginawang masama. Kaya siguro maliligtas ako. Yun ang kanilang pag-asa. I have never committed a crime. Di ako nang rape. Di ako pumatay ng tao. Kaya siguro ako maliligtas. Pero ang sabi ng Bible sa Galatians 2:16, everybody let us read, knowing that a man is not justified by the works of the law, but by the faith of Jesus Christ. Even we have believed in Jesus Christ, that we might be justified by the faith of Christ, and not by the works of the law. For by the works of the law shall no flesh be what? Oh. Anong nakita natin dyan? Isulat nyo ang verse na yan sa Bible nyo. Dahil yung verse na yan will prove that not by the works of the law.
Yung pagsunod sa utos o kautusan o gawa. Hindi po sa pagsunod dito, tayo ay tatanggapin ng Diyos. People think that God will accept them dahil sa kanilang mabuting gawa, sa kanilang pagsimba, sa kanilang pagsunod sa mga commands ng Panginoon. But this is a false hope. Some people depend on their religious affiliation for their acceptance before God. Di ba? Yung ating mga ibang mga kamag-anak o kaibigan, kunada na yanakak, isut na kayanakak, isuti pakatayak. Di ba? Ano pwede di pagsasaudan? Sarado, dikandado, wala nang susi. So these people are close-minded and they hope na yung kanilang affiliation sa kanilang relihiyon ang makakapagligtas sa kanila. But the Bible is very clear na ang pangako ng kaligtasan, siguradong pangako, can only be received in the Lord Jesus Christ. Meron ba yan sa Bible? Na si Kristo lamang, kay Kristo natin matatagpuan ang pangako ng kaligtasan? Saan? Sige nga, matatagal na kayong mga miyembro, bigyan nyo nga ako ng bersikulo na kay Kristo natin matatagpuan ang totoong pangako ng buhay na walang hanggan. Bigay kayo ng verse. John 3:16, ano pa? Ha? John 14:6. O, bigyan ko kayo ng verse. 1 John 5:11 to 12. 1 John 5:11 to 12. Sulat nyo yan. Para pag kayo ay nakikipag-usap, kasi gusto nating maliwanagan ang tao sa kanilang mali na paniniwala at pag-asa. This is the record that God hath given to us eternal life, and this life is in His Son. Kanino daw matatagpuan ang buhay na walang hanggan? Wala sa relihiyon. Hindi sa mabuting gawa. Hello? Pero maliwanag, in His Son. Ayan, yan ang verse. Ngayon, ano ang dapat gawin ng tao para magkaroon siya ng pag-asa ng eternal life? Verse 12. He that hath the Son hath life, and he that hath not the Son of God hath not life. Kung ano ti Ilocano, ti mangupikop ti anak ti Dios at dabiyag na. Ti kayat nga asawan ti mangupikop is the same sense that those who receive Jesus Christ as their personal Savior. He that hath the Son hath life. Pag tinanggap mo na si Kristo, magkakaroon ka ng personal na relasyon sa Diyos. At ikaw ngayon ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya ang kailangan sa tao ay sagot sa Ebanghelyo. Ano ang kanyang sagot sa Ebanghelyo? Ano bang Ebanghelyo? Na si Kristo ay namatay, inilibing, nabuhay muli para sa kasalanan ng tao. Ang inaantay ng Diyos ay ang sagot ng tao sa Ebanghelyo. Para bagang yung isang binata nanligaw sa dalaga. Sabi nung binata, I love you, ading.
Ngayon, para magkaroon ng relasyon, ang kailangan sagot ng dalaga. Hanggat hindi sasagot ang dalaga, walang relasyon. Ngayon, sinagot ng dalaga. Sabi niya, Manong, awatek taayat mo. Ayon, magkakaroon sila ng relasyon. So pag ang tao, sinabi niya, Panginoong Jesus, tinatanggap kita na aking personal na tagapagligtas, na ikaw ang namatay para sa aking kasalanan, na ikaw ang aking pag-asa ng buhay na walang hanggan. Pag tinanggap ng tao si Kristo, anong sabi ng Bible? Meron na siyang relasyon sa Diyos at pag-asa ng kaligtasan. Hello? Ngayon, maraming tao ang nagsasabi, naniniwala sila kay Kristo. Hello? Parang yung estudyante, tinanong ko, sabi ko, if you die today, are you sure you will go to heaven? Sabi niya, opo. Sabi ko, bakit? Because I believe in God. I believe in Jesus. Anong sagot ko sa kanya? Maski ang dyablo naniniwala kay Kristo So dahil naniniwala ang dyablo kay Kristo, ayon sa iyong logic na kaya ka pupunta sa langit, dahil naniniwala ka sa Diyos, ibig bang sabihin, pupunta rin ang dyablo sa langit? Hello? Ito yung mga taong magsasabi, ay alam ko yan, ay kilala ko ang Panginoon, pero hindi pa nila tinanggap siya ayon sa Biblia. Hello? Parang ito yung dalaga, mga kapatid, na kanyang ipinamamalita sa kanyang mga kaibigan. Sabi niya, boyfriend ko yun. Oo, boyfriend ko. Sabi niya sa kanyang mga kaibigan. O ditong mga kaibigan niya, nilapitan yung lalaki. At sabing ganyan, uy, boyfriend ka daw ni ganito? Sabi nung lalaki, ay ganun ba? Hindi ko pa alam yan . Meron bang ganung mga dalaga dito sa church? Ha? Ngumiti lang yung lalaki sa'yo, boyfriend mo na? Hello? Oh. Kumindat lang sa'yo ng ganyan, boyfriend mo na? Nakipagkamayan lang sa'yo, hello sister, good morning. Boyfriend ko na yon. Nakipagkamayan lang, boyfriend mo na? Hindi pa siya nanligaw, boyfriend mo na? Maski naman ligaw pa yan, hanggat hindi mo pa sinasagot, hindi mo pa boyfriend yan. Ganon din po sa Biblia. May mga magsasabi sa araw, ay Panginoon, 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 nangaral kami sa iyo, pangalan mo, ginawa namin to. Pero anong sabi ng Panginoon? Ganun ba? Hindi ko alam yan, hindi ko kayo kilala Bakit? Hindi siya sinagot. Kaya ang dapat gawin ng tao ay tanggapin si Kristo. Because He that hath the Son hath life. Pag may relasyon siya sa Panginoon, may buhay na walang hanggan. And he that hath not the Son of God hath not life. Mga kapatid, hindi ba ito napakatinding pangako ng Diyos? Biruin mo kahit namuhay ka na may pera. Sabi nga ni Angie Vic, meron siyang ini-invite na kaibigan. Nabiburden yung puso niya Dahil alam niya na ang kaibigan niyang ito ay mayaman, may pera, pero walang pag-asa ng buhay na walang hanggan. Di ba? Kahit ikaw ay nagtapos ka ng mataas na paaralan, nakamtan mo ang mataas na edukasyon, pero pag namatay ka na walang pangako, impyerno ka. That's why, mga kapatid, we as the Church of the Lord Jesus Christ, we are the agents who will preach the promise of salvation to all men. Responsibilidad natin yan. That's promise number 1. Pangalawa, ang pangalawang pangako is the promise
of answered prayer. Sino po sa inyo ang may panalangin na sinagot ng Panginoon recently? Hindi ba ang saya? Hindi ba napakaganda? Ang pangako na ito, the promise of answered prayer. Nung linggo ng hapon, sabi ko doon sa aking New Believers class sa Batak, sabi ko, naisip nyo ba, have you realized that we have the greatest privilege and opportunity to talk to the most powerful person in the universe? Dapat ma-realize nyo yan para maging prayerful kayo. Many of us are not praying like we should sapagkat hindi natin nakikita ang kapangyarihan ng panalangin. Pag nanalangin ka, kausap mo ang pinakamakapangyarihang persona sa daigdig na ito. Na kaya niyang baguhin maski puso ng iyong boss, ng superior mo, ng manager mo. Kaya niya. Pero pinapanalangin mo ba? You see that? Kaya itong pangako ng answered prayer ang pinanggagalingan at pinaghuhugutan ng mga Kristiyano ng kanilang lakas. Power in prayer. Malamang ay kayang-kaya mo ako, pero hindi mo kaya ang aking Diyos. Pag pinag-pray kita, kikilos ang Diyos sa buhay mo. Kaya nga sabi nung queen sa Europe, I fear the prayer of John Knox more than 10 armies. Mas kinakatakutan daw niya ang panalangin noong lingkod ng Diyos kesa yung puwersa ng 10 fleet of armies. Bakit po? Sapagkat ang prayer, kausap mo ang pinakamakapangyarihang persona sa daigdig na ito. I wish na pag naunawaan niyo po yan, you will pray more. Sana, ngayon pa lang, na-realize mo na ang dapat mong gawin ay maging prayerful. Prayer changes things. Hello? My heart feels sorry for those many people around the world who are praying to false gods. I read one article na ang discussion niya ay tungkol sa India o sa mga Hindu. They are praying to 33 million gods. Biruin nyo yun? Hindi paramihan ng Diyos ito, kundi sino ang makapangyarihang Diyos. Kahit nga lahat na ng dingding ng bahay mo, puro Diyos, wala namang magagawa. Kahit kada kanto ng barangay, may Diyos, wala namang magagawa. Kahit lagyan mo yung dashboard ng sasakyan mo ng munting Diyos, wala namang magagawa. Hindi po to palakihan, paliitan, o paramihan ng Diyos. Ito po ay kung sinong makapangyarihan. Kaya ewan ko ba, alam nyo, dapat tayong mga Kristiyano, we are the power station of God on earth. Tingnan nyo po ito ha. Ang Pilipinas, may mga power source. Tama ba ako? May windmill, may solar, may hydro, may chemical. Ewan ko kung meron na tayo. Pero dyan galing ang power ng kuryente.
Tama ba ako? Pero, ang bawat rehiyon ay may istasyon. Ang trabaho ng istasyon is to relay power from the source to every household and to every structure. Gumagana ang mga bahay at ang mga building na ito dahil may istasyon na nagre-relay ng power mula sa source papunta sa kanila. At mga kapatid, listen to me. The power station of God on earth is not the government. Hindi po yan ang station ng Diyos. Hindi po eskwelahan. The power station of God on earth that can impact houses, governments, peoples around the world is the church of the living God. But the Christians are very weak. That's why they are not making a difference. Biro mo, kaibigan mo, hindi mo mawin. Ilang araw kayong nagsama-sama, hindi mo ma-invite sa church? Huwag ka masaktan pag sinabi ko, nagkapoy ka. Hindi ko po ipinagyayabang ito sa aking sariling katalinuhan o kagalingan. Hindi nga kami magkaibigan ng PDA. First time lang naming mag-meet Pero na-invite ko. Bakit? Prayer. Ikaw, kaibigan mo, classmate mo, hindi mo ma-invite sa church. Number 1, wala ka kasi magandang testimony. Hindi nakikita sa buhay mo ang kapangyarihan ng biyaya ng Diyos. Hindi nakikita sa iyo ang kapangyarihan ng transforming work of God. At baka hindi mo ipinapanalangin. Hello? Ngayong linggo po ay Love One Sunday. Lahat po kayong mga miyembro ay nabigyan ng imbitasyon. Tayo po ang susi ng Diyos para mabago ang buhay ng mga loved ones natin. Para sila ay makakilala sa Panginoon. Hello? Anong gagawin natin? We should pray for them. Naniniwala kayo doon mga kapatid? Naintindihan niyo ba yung aking illustration? Kahit may power source, pag pumalya yung istasyon, mawawala lahat ang ilaw ng mga bahay na binibigyan, finifeed ng istasyon na ito. Lahat ng mga gusali, kahit matataas pa yan, mawawala ang kuryente pag pumalya ang istasyon na to. And when Jesus said, I will build my church, He was saying, this will be my agent, my instrument to reach the world, to bless the world. The church will be my agent. That's why I believe na bawat local church, gaya natin dito sa Bacara, tayo po ang power station ng Diyos sa lugar na ito. Kayo sa inyong mga respective na barangay, nakikita nyo naman po na kami mga pastor, ginagawa namin ang aming personally, bilang inyong senior pastor, ginagawa ko ang aking tungkulin. Pupunta siya dito, ngayon sa church, nandiyan na sila. Tingnan nyo, pupunta si PD. Ikaw, araw-araw mong kasama yung classmate mo, kaibigan mo, hindi mo maimbita. Naunawaan mo yon? You see that? We are the power station of God. So praise God for the promise of answered prayer. Hindi, alam nyo, ang Christian life, hindi pagalingan. Hindi lang patalinuhan ito. Kasi not by might nor by power, but by the Spirit of God.
Kahit ikaw ay mahinang tao, pag ikaw ay prayerful, mas makapangyarihan ka pa kesa dun sa magaling. Kasi ang magaling may limitasyon, pero ang taong nananalangin, Diyos ang kumikilos sa buhay po niyan. May problema ka sa pamilya mo, may problema ka sa negosyo mo, may problema ka sa trabaho mo, you know, God can turn it around. Through prayer. Hello. Ang ganda ng pangako call unto me, I will answer thee, and show thee great and mighty things which thou knowest not. Amen? Oh, manalangin tayo. Dakilang Diyos, maraming salamat po sa umagang ito. Thank you so much for the opportunity you've given us this morning, so that, Lord, we can listen to the message of your word, that you have promised us salvation in the Lord Jesus Christ, and that you have promised us answered prayer, dear Lord. That we as a church is your power station sa mundong ito. We have been given the opportunity and capacity to impact the government, to impact homes, and to impact schools. Thank you for that opportunity and privilege, Lord. Kaya tulungan mo ang bawat isa sa amin to be prayerful so that we can make a difference. In Jesus' name we pray. All of God's people say, Amen and amen.